Magandang araw po, narito po tayo sa Sipaway Island dito sa lungsod ng San Carlos sa probinsya ng Negros Occidental. Tara, samahan niyo kaming maglibot sa isla. Para makarating ng Sipaway, sumakay lamang ng bus mula Bacolod o kaya Dumaguete. Maaari ring mag-ferry mula Toledo City sa Cebu. Mula pier ng San Carlos City, pwede kang sumakay ng bangka patawid ng isla. Malayo ka pa lang ay tanaw na ang mala swimming pool na tubig ng Dapdap Port. Ang Sipaway ay binubuo ng dalawang barangay. Barangay San Juan sa Hilaga kung nasaan ang Dapdap Port at Barangay ERMITA naman sa may timog na bahagi nito. Ilan sa mapapasyalan dito ay ang Paraiso de Antonio. Matatagpuan dito ang maikling beach na pinong-pino ang buhangin na napapaligiran ng matataas na puno. Talaga namang relaxing ang magpahangin at maligo dito. Pwede ring magpa-picture sa century-old BALETE tree. Pwede ring i-explore ang mangrove forest. Maaari ring ikutin ang isa sa pinakamagandang resort dito sa Sipaway, ang Whispering Palms Island Resort. Kung kayo ay naghahanap ng matitirahan sa isla, ay ito na rin ang aming inirerekomenda. Kung inyo pong nagustuhan ang aming video, maaari po kayong mag-subscribe sa aming channel. See you next time!